Okay guys, itagay na natin yung ating bawang sibuyas tsaka yung siling green sa mantika. Ayan. Gisa-gisa natin siya. Pa-brown natin siya ng konti para masarap. Ayan na siya. Ayan. Brown na siya. Ilagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Mas masarap guys, durugin natin yung kamatis para manuot yung lasa sa puti. Ayan. Ayan na siya. Tunaw na talaga yung kamatis. Pwede na natin ilagay yung ating pusit. Ayan. Ayan. Tapos ihalo-halo lang natin siya. Lagyan na natin siya ng toyo. Ayan. Sunod natin yung ating suka. Ayan. Yung ating suka. Halo-halo lang natin siya guys. Ayan na siya guys. Ilagay na natin yung paminta. Halu-haluin lang natin siya para sumarap. Ayan. Ayan na guys, diba? Oh, sarap. Yung binili ko po kasing puset yung malalaki, tas hiniwa-hiwa ko na lang, kaya ganyan, spring puset. Oh. Okay, halika na, tikman na natin. Tikiman time. Hi guys! Ito na yung aking pusit. Tingnan natin siya. Mahiwagang pusit. Sauce pa lang yan. Masarap talaga siya pag may kamatis siya guys. Yung malalaking pusit yung binili ko guys. Kasi niwa-hiwa ko na lang siya. Okay guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe to my channel, Dayan Banting. Try nyo itong gawin sa bahay nyo guys.
Maraming salamat. Thank you.